Early morning, good morning, mga kusina. Andito naman tayo ang agang-aga, magluluto tayo ng masarap na bihon guisado with canton. So, canton guisado with bihon. Alright. So, ngayon, anong oras na ba? So, 4:26 a.m. in the morning. Dito po ay may nag-order isang malaking palayok. Kaya eto, ang mga sahog ito, ang tinawag ang sahog na yung karne ng manok. Karne ti manok. Sige, lukanak malangin. Karne ti manok. Carrots. Eto, repolyo. Ayan ang aking sibuyas at bawang. And yan na yung vegetable na string beans. Ayan po ang aking mga sahog. And then, lagyan natin ng masarap na kikiam. Ayan. And also this one. Ayan. Yung tainga ng daga. Detikit lapayag ka na ti daga. Ay lapayag kayo. Kaya tani kikiam. Ilocano tayo ito mawatan da. This is a fish bowl. And this is the what is this? The fungus. The cabbage and the carrots and the string beans. So yan. This is the ground onion and the garlic. So, yan. Those are ingredients. Yan ang mga sahog. Dagito'y rekado, mga kaibigan. So nga, itata. Agluto tayo nakasap-sapa.